What's up guys? Good morning sa lahat. MioRider here again. And for today mga paps, punta tayo sa Antipolo. Punta tayo dun sa SpeedTuner, no? Para makipag-swap ng DF tsaka Pulley, no? DF ay DriveFace tsaka Pulley po. Yan. Ito try natin makipag-add swap sa ating stock na DF tsaka Pulley, no? Pulley ng SpeedTuner. So may dala-dala akong pang-add swap natin para makamenos-menos tayo, no? Sabi nila pwede rin mag-add swap. So anyway guys, nagpalit kasi ako ng spring, no? Center tsaka clutch spring, parehas na 1K RPM. Siyempre yung aking DF tsaka Pulley ay kalkal ng ibang gawa, no? Yung motor ko ngayon ay umihiyaw, hirap na hirap umakyat. So yun mga paps, nandito na tayo sa Antipolo. And malapit-lapit na tayo dun sa shop niya. Sa M3 ay 1,850. Ang bola po nito ay straight 10. Kaya medyo umihiyaw siya, oh. At saan na ba? Saan na SpeedTuner? Ito yata yun. Sarado. Anyway mga paps, sarado pa. So hindi tayo makapag-add swap ngayon. Bukas na lang siguro, no? Mga hapon ang punta ko dyan dahil hindi ko sure kung ano yung exact time, kung anong oras mag-open yung SpeedTuner. Dine SpeedTuner. Pulley. Boss, nag-add swap kayo ng Pulley? May slider kayo. Magkano yan? Ayun. Salamat. Successful, nakapag-swap tayo, nakapag-add swap tayo dun sa kanilang Pulley. So ngayon, uwi na tayo ng bahay. At ikakabit na natin yung ating bagong modified na Pulley. Dahil mga paps, no, update ko na lang kayo pag ako'y nandun na sa bahay. At babaklasin ko na rin ang panggilid ng aking motor. So mamaya na lang. Woo! Chung chung chung!
panggilid ng ating motor. Yan, nilinis ko na rin siya. Yan. Ngayon, ito yung pina-add swap natin dun sa SpeedTuner. So yan, kita nyo naman, makinis na makinis. Itong isa, yan, nilinis ko na rin to, no? Dahil may dumi-dumi siya kanina. Nilinis ako na ng gas. Yan, kapitan natin to. Pero yung bola natin same pa rin, no? Ito, yung pinalitan lang talaga natin is yung DriveFace tsaka Pulley. It's the dream. So yan guys, nandito tayo ngayon sa packet ng Antipolo, no? Dito sa may bagong Petron. Nagpagasolina muna ako rito. Magandang spot to kasi tuwing linggo, maraming mga nakamotor na umaakyat dito sa Antipolo. So, it's a good deal na dito sila magtayo ng gasolinahan. So ngayon, tatry na natin yung SpeedTuner. Ang specs natin dito sa ating panggilid is SpeedTuner, stock na torque drive, 4S1M na liney, 1.5 na clutch spring, center spring na 1000. Tapos bola na straight 10 grams. Yan. Ang weight ko is 75. So ngayon, i-akit natin dito sa Antipolo. Itatry natin yung paangat niya mismo. Yan. Yan, dito natin i-stretch yung bagong panggilid natin. First impression mga paps, okay yung arangkada niya. Yan. Medyo may vibrate lang ng konti dahil syempre bago pa eh. Ano pa to, parang under brake in pa siya. Yung acceleration niya, mabilis yung kanyang acceleration, no. Yan. Sa ano, no, sa patag. Meron na siyang buwelo. Gawa nga ng ano to, ng mataas na RPM na spring. Kaya ganito yung nagiging output niya, no. Hindi siya bumubuka agad. So it takes ilang RPM pa bago bumuka siya ng dahan-dahan. Yan. So tingin ko lalaparan pa to. All in all mga papi, good siya, good. Ang binili ko lang naman kasi ito is DF tsaka Pulley lang. Ang dati ko kasi ay 800 RPM na center spring, which is stock yun, no? For now, ayun pa lang yung nagiging feedback ko dito sa bagong DF tsaka Pulley ng SpeedTuner. So hindi na ako bumili ng set dahil mas gusto ko yung nag-eksperimento ng iba-ibang brand ng other parts ng panggilid, no? So yun lang mga paps, and thank you very much. Subscribe lang kayo sa aking channel. And yan, adios. Okay mga paps, ride safe, Godspeed. Woo, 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 woo.